publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit-6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DCXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Mula sa DCXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga storya at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi Lodi, ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi. Basta Promdi. Lodi. Luzon, Visayas at Mindanao, kami ang inyong magapaghatid ng purong serbisyong publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Sa ngalan ng tinig ng Kongreso na si Alfred de los Santos, ako ang magsisilbing tulay sa mga reklamo ng bayan. Sama-sama po nating isulong ang kaunlaran ng mga pamayanan. Ako po ang inyong kapromdi, Ses Orenia Drilon. Napapakinggan na rin po ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental sa pamamagitan ang mga pangyayari sa mga probinsya mula sa ating mga Loding reporter. Promdi Patrol. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Alright, unahin natin ang Zambales. COVID-19 testing laboratories itinayo sa lalawigan. Yan ang ulat ni Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. Ibinahagi ng pamahalaang panlalawigan ng Zambales ang mga naging hakbangin nito sa pagtugon sa pandemya ng COVID-19. Nagpatayo sila ng sariling molecular laboratory upang mabilis na matukoy ang mga may infection at hindi na kailangan pa ipadala sa ibang lugar ang mga specimen ng mga sumailalim sa RT-PCR test. Maliban sa Ramon Magsaysay Memorial Hospital na COVID-19 Referral Hospital na may 250 bed capacity at Ospital ng Santa Cruz na may 90 bed capacity ay may pinatayo pa rin 2 modular structured hospital sa pakipagtulungan sa DPWH na kayang mag-accommodate ng 24 na katao bawat isa. Bukod sa mga COVID-19 facilities sa mga bayan ay nakahanda rin ang evacuation center sa Sitio Buen, Barangay Mambog sa Botolan, Zambales na strategic reserve kung sakaling magkaroon muli ng surge sa lalawigan. Kaugnay nito ay patuloy naman ang mga sinasagawang antigen testing at RT-PCR sa mga close contacts sa mga nagpo-positibo sa COVID-19. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Okay naman yan ang ulat mo, Mike Sigaral. Kaya lang, bakit kaya ngayon lang, ano? At least mabuti na nagkaroon na rin ng testing lab dyan sa Zambales. Pero parang after a year and a half. Sa Albay naman, lokal na pamahalaan naghahanda na sa darating na undas. Narito ang ulat ni Radyoman Leo Barceliano. Nagpalabas ngayon ng Resolution Number 31 ng tanggapan ni PDRRMO sa Executive Order Number 31. Sinabi nito na umpisa ng October 13, taon 2021, nagpalabas ng guidelines ng Interagency Task Force o IATF at aprobado na ang buong lalawigan ng Albay umpisa ng October 13 up to October 31 ay nasa ilalim ng GCQ. Kung kaya, minabuti nito na magpatupad ng mga counter health protocol sa lahat ng mga sementeryo sa 15 bayan at 3 lungsod
lungsod sa buong lalawigan ng Albay. Papayagan, 10 lang. Ang sino anyang hindi dito sa talima o susunod ay papatupad nito na papa-aristo dahil sa maaring lumubo na naman ang virus ng COVID at Bayran. Ang kautusan ay kagad na pinarating sa Provincial Health Office, City, Municipality at sa Philippine National Police at makasama nito sa hanay ng frontliner. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barciliano, nag-uulat para sa Basta Pronde Lodi. Thank you, Leo. So iba ang patakaran doon sa Bicol para bubuksan ang mga sementeryo pero 10-10 lang ang papayagang pumasok. Tama ba ang pagkakaintindi ko? Hindi kagaya dito sa Maynila na sarado from October 29 to November 2 para mapigilan ang pagdagsa ng mga tao. Samantala, sa Pangasinan naman, matumal na pagrehistro sa extended voters registration na itala. Nako, narito ang ulat ni Radyoman Arman Soriano ng IFM Dagupan. Aminado naman ang pamunuan ng COMELEC Pangasinan na matumal sa ngayon ang mga individual na nagtutungo sa mga tanggapan upang magparehistro kasabay ng ginagawang extension ng voters registration. Kung dati umano yung maabot hanggang sa 6,000 sa kada araw, ngunit ngayon ay pahirapan ng 1,000 sa kada araw na nagpaparehistro sa mga tanggapan ng COMELEC sa buong lalawigan. Inaasahan naman umano na sa susunod na linggo ay maaaring tumaas naman ang bilang ng mga individual na magpaparehistro lalo na at huling linggo na ng extended voters registration. Samantala, nananawagan naman ang Provincial Office ng COMELEC Pangasinan na mangyari magtungo na sa kanilang tanggapan at sinasagang registration at huwag nang antayin pa ang huling araw ng pagpaparehistro at iwasan na ang last minute. Mula sa Dagupan City, ako si Arman Soriano nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Thank you, Arman. Nako, matanong nga yan sa COMELEC kung bakit matumal dyan sa bandang Pangasinan ang pag-register. Sa Region 10 naman, kabuoang COVID-19 cases pumalo na sa higit 80,000. Narito ang ulat ni Radyoman Joanna Ricote ng RMN Cagayan de Oro. Umabot sa 133 ang bagong mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Region 10. Ito ay binubuo ng 132 ng mga local cases, samantala isang ROF o LSI naman mula sa Misamis Oriental ang nagpositibo sa COVID-19. 5 ang naitalang namatay dahil sa naturang sakit na mula sa Iligan City. Dahil dito makit na sa 3,020 ang bilang ng mga namatay sa COVID-19 sa Region 10. 349 naman ang bilang ng mga nakarecover sa COVID-19 na kinabibilangan ng 90 mula sa Bukidnon, 8 mula sa Camiguin, 18 mula sa Lanao del Norte, 46 mula sa Misamis Occidental, 47 mula sa Misamis Oriental, 108 mula sa Cagayan de Oro City at 32 mula sa Iligan City. Sa kabuuan, umabot na sa 80,632 ang total confirmed case ng COVID-19 sa Region 10 kung saan 78,165 sa mga ito ay local case at 2,467 ay mga ROF at LSI na nagpositibo sa COVID-19. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Joanna Ricote, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Thank you, Joanna. Sa Davao City naman, 5 paaralan na inendorso para sa pilot face-to-face classes hindi pa makakasali sa November 15. Alamin natin kung bakit mula kay Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao. Hindi makakasali ang inendorsong 5 paaralan dito sa Davao City sa pagbubukas ng face-to-face classes ngayong November 15, 2021. Sa panayam ng RMN Davao kay Department of Education o DepEd 11 spokesperson Ginelito Atilio, nasa 8 paaralan sa buong Davao Region ang susubok sa face-to-face classes pero ang inirekomenda ng DepEd na 5 paaralan sa lungsod ay ililipat sa susunod na batch. Dagdag ni Atilio, hinanda na ng DepEd Davao ang master list sa mga estudyante sa 5 mga eskwelahan na masali sa limited face-to-face classes pero magdedepende ito sa magiging assessment ng COVID-19 cases sa nasabing lugar. Matatandaan na sinabi ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ng City-owned radio na ang Dalagdag National High School sa Barangay Dalagdag, G. Taho National High School sa Barangay Lampianao, Saloy National High School sa Barangay Saloy, Mabuhay Elementary School sa Barangay Gumitan ang napili kaugnay sa ranking ng COVID-19 risk assessment. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Thank you, Renz. Samantala, debris mula sa rocket launch ng South Korea
posibleng bumagsak sa karagatan ng Surigao del Sur. Alamin natin kung ano ang mga paghahanda na ginagawa ng gobyerno sakaling mangyari ito. Abangan po yan sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo, Promdi para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay luzon. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Narito na ang programang aabangan, susubaybayan ng mga probinsyano. Basta Promdi, Lodi! Ang programang hitik sa serbisyo publiko at mga storya at balita sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon. Basta Promdi, Lodi! Mula Lunes hanggang Biyernes, 1:30 hanggang 2:30 ng hapon. Dito sa DCXL 558, Radyo Trabaho. Basta Promdi, Lodi! Marami nang gustong lumabas. Karamihan ay nais ng makapaghanap buhay. Pero mahirap dahil ang COVID-19 ay nandyan pa rin. Hindi mo alam baka ikaw ang magdadala ng banta sa buhay ng nasa loob ng inyong bahay. Huwag mainip dahil sa simple mong gawain, gaya ng paghuhugas ng kamay, lalabas lang kung may importanteng bibilhing bagay. Laging magsuot ng tama ang face mask at face shield, panatilihin ang distansya sa iba at ang pagbabakuna. Ito ang mga dapat mong gawin at hindi na paulit-ulit pang sabihin para iwas ka sa COVID-19. Paalala mula sa RMN Networks. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Sa lahat ng ating pinagdaanan, sa panahon ng pandemya at kalamidad, tayo ay kumapit pa rin sa isa't isa. At buong tiwala ninyong ipinakita ang inyong suporta sa serbisyo at paglilingkod namin sa paghahatid ng tamang balita at impormasyon, tulong na galing sa aming puso. Kaya naman, sa latest survey ng Kantar at Nielsen, nangunguna ang mga himpilan ng RMN sa buong bansa. RMN, Number 1 sa Luzon, Number 1 sa Visayas, at Number 1 sa Mindanao. radyo ng buong Pilipinas. Buong karangalan ng mga radyoman ng RMN Networks ang maglilingkod sa inyo. RMN Number 1, Number 1 RMN Networks. 69 na taong kasama mo. Radyo mo, nationwide.
ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi, Lodi! Alright, nagbabalik ang Basta Promdi Lodi at usapang halalan muna tayo. 7 buwan na lang bago ang 2022 presidential election at marami sa ating mga kababayan ang nagtatanong na kung handa na ba ang COMELEC para sa paparating na halalan. Nasa linya ng telepono para sumagot sa katanungan ng ating mga kababayan, si Attorney Eliza Sabilla David, Director 3, Education and Information Department ng COMELEC. Attorney, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po, Ma'am Ses, sa lahat po na nakikinig sa atin ngayon. Siyempre, bago ang halalan, ang paghahanda na ginagawa nyo sa halalan, pag-usapan muna natin, Attorney, ang extended registration. Kanina po dito sa Manila, ang alam ko talagang mahaba ang pila at talagang gustong-gusto ng mga kababayan nating magparehistro. Sa Pangasinan, ang balita ay matumal daw po ang registration. Ano kaya ang nagiging dahilan ng mga ganitong pangyayari? At ganun din po ba sa ibang mga rehiyon ng ating bansa? Actually po, nagkaroon po tayo dahil may mga ibang lugar po na sinasabi nga na mahaba pa at marami pa po talaga ang mga nagpaparehistro. At meron din po, kaya nga po yung nagkaroon ng extension of voting hours plus yung additional Saturday, hindi po siya applicable din sa lahat. Mga pili lang pong mga lugar yung nagkaroon ng extension dahil kaya po na nabanggit ninyo, may areas po na marami gaya sa NCR, lalo na po sa lugar ng Caloocan, Manila and Quezon City. Pero kahit po yung ibang lugar sa NCR, di na rin nga po masyado. Ganon din po sa ibang lugar o sa ibang probinsya, meron pong mga natukoy na, lalo na sa mga syudad, na marami pa po yung nagpaparehistro at meron din naman na hindi. Siguro po yung mga hindi na ganon karami, halos nakapagparehistro na rin po yung mga tao or maaaring ibang factors din po na takot din siguro lumabas o yung iba naman hindi na po sila ka-excited or indifferent na po sila pagdating po sa pag-participate nila sa eleksyon. So, siguro po sa factors. Or siguro, sabihin na lang natin sana ang nangyari ay tapos na sila talaga, dun yung populasyon ng mga ilang lugar. Attorney, dito sa Metro Manila, patuloy pa rin ang mga malls na ginagawang satellite registration areas? Opo. Yun po kasi ang binigay na option nga either sa office or sa malls, but definitely wala na po yung sa mga barangay halls, ganyan po. Sa na lang sa malls. At patuloy pa ang registration sa mga malls. In fact, marami pa po ang ngayong nag-conduct ng registration sa malls sa NCR. At saka baka mas marami na rin ngayon dahil alert level 3 na lang tayo, mas maluwag ang paglabas ng mga tao, hindi po ba? Opo, tama po yun dahil nag-alert level 3, medyo nag-umpisa na rin lumabas yung mga tao, lalo marami na rin po yung bakunado. Siguro medyo yung takot din is nabawasan. At yung mga hindi pa po nakapagparehistro din noon at humahabol na rin dahil medyo naisip nila medyo safe na. Opo. Saan po malalaman ng mga yung gustong humabol pa? Kasi we still have 1 more week, right, Attorney? Opo. Yes, ma'am. Oo. Saan nila makikita yung lista ng mga malls na merong registration? Pwede po nilang bisitahin yung website din ng partner malls, siyempre Ayala, SM, and Robinson. Pwede rin po sa website din po ng COMELEC, nakalagay din naman po yung mga schedule ng mga satellite registration in malls ng mga election officers po dito sa NCR. Kahit po yung mga sa ibang lugar na makikita rin po doon. Totoo po ba, Attorney, na nililimitahan sa 300 lang ang pwedeng magparehistro sa isang araw? So kung pipila kayo at
lampas na kayo dun sa 300, maaring pabalikin kayo sa ibang araw. Opo, ma'am. Nakakalungkot na kailangan po talagang na magkaroon ng cut-off, pero nangyayari po yun. Pero kung tutuusin po, ang mismong COMELEC hindi naman po naglabas ng guidelines na kailangan ang cut-off ganitong bilang, 300 or 200. Binigyan po ng freedom dyan ang mga election para determine kung hanggang saan yung cut-off nila. Kasi nga, iba-iba po yung kapasidad kada opisina. So, unang-unang, ano po doon, na-consider is yung manpower and also po yung bilang ng machine. At yung machine po kasi namin pag nag-work siya na more than doon sa kanyang capacity na mayroong possibility na mag-down po siya. So, mas delikado po yun kung ang makina ay masira. Opo. So parang let's just appeal to the patience of the voters or would-be voters kasi isipin nyo na lang, I know maraming reklamo pong ganyan na bakit porque 300 something na kami, hindi na kami pwede. I think kailangan magbaon kayo ng pasensya dahil una, extension na nga lang to, no? Yung parang ba't kayo nag-antay ng extension. Okay. At talagang kailangan natin pagbigyan ng COMELEC. Hindi kaya na ma-register yung more than what they can accommodate nung machines na nga at saka nung personnel. Di ba, ma'am? Yes, ma'am. Tsaka siguro po, ito minsan nakakalimutan banggitin, ngayon po kasi yung proseso ng paparehisto, hindi naman siya kasing dali ng puntala na nila yung forms, ibibigay lang. Kaya sabihin, mabilis naman. Meron po kasi dinadaan ng proseso din, yung unang pag-verify sa identity, and then di po ba i-encode pa yung entries niya sa form, kukuha ng biometrics. So, hindi po ganun kabilis, kaya talagang nalilimita po yung bilang na maaari pong maproseso. Yun po. Okay, so let's just give the COMELEC a little more understanding. Ayan. Ngayon, dun po sa paghahanda para sa parating na eleksyon, nagsisimula na po ba? I know na at first against ang COMELEC sa extension kasi syempre mabibili yung mga printing of ballots, yung list ng mga voters, etc. Pero ano na po ba ang mga nagagawa ng ganitong kaaga 7 months away from election day po? Actually, marami na pong nangyayaring preparation ngayon. Siguro pwede ko na rin pong banggitin na since hindi pa kasi tapos yung registration. After registration, kasunod din yung paglabas ng official list of registered voters, and then kasunod is yung pag-identify ng... May chance po ba, yung paglabas ng official list of voters, anong petsa po yun magagawa? Anong internal deadline ninyo for that? Apo. Since nagkaroon po tayo ng extension, October 30, at lagi po namin nababanggit na dumadaan pa po yung mga applications na yan sa ERB hearing. So that is set on November, mga bandang November 11 po yata. Not sure. Tapos, after po nun, doon na po lalabas. Siguro within November din po, mga third week, probably, andyan na po yung listahan ng mga registered voters po, na official list of registered voters. And pag meron na po tayo challenge po ba? What is the main objective of publishing this and parang you can challenge na this voter doesn't exist or something like that? Isa na rin po yun para din po sa mga ibang makita nila na hindi dapat qualified yung isang nagparehistro, isang means to din yun. At para din malaman na rin mismo ng mga nagparehistro na sila'y talagang rehistrado na. Dahil hindi naman, nagaya po na nababanggit namin noon na hindi naman porket nagparehistro ka na, ikaw ay considered na registered voter na. So dadaan pa sa dalawang hearing. And so that din the public know kung sino-sino na yung nasa listahan. At maaari na silang bumoto. Opo. Ma'am, hindi pa, it will be too early to put pa yung precinct number of the voter. Hindi pa, November is still too early for that.
Wala pa po, ma'am. So, ang kasunod nga po nun na activity is yun na po preparation. So, based po dun sa dami ng registered voters, malalaman po kung ilang precincts po yung ma-establish at yung clustering nila at kung sino po yung mga registered voters sa kabilang dun sa clustered precincts na yun. And pati na rin po yung pag-identify din siyempre kung ilan na po yung precincts, yung bilang ng machine. And kasama na rin doon kung ilan din po yung magsaserve. Dahil kung ilan po yung dami ng precincts, doon din po magbabase kung ilan yung mga magsaserve natin mga teachers pagdating ng eleksyon. Okay, it depends on the count. Tama naman. Opo, But opo. in the last presidential election in 2010, how many percent na nga of the registered voters, ano yung voter turnout po? Nasa last 2019, it's not a presidential election, but 76%. No, 2016. I mean, rather 2010. 2010? 2019. Ay, 2019. Sorry, yeah. 2016 rather. 2016. The last presidential election, what was the turnout? Last 2016, nasa 82% mataas siya. Because it's a presidential election. And then 2019 was 76 at 2019. So there's really a bigger turnout pag presidential elections, di po ba? Yes, ma'am. Okay. Parang mas interested po siguro yung mga kababayan natin na bumoto pag kasama ang presidente binobotohan. Opo. So, syempre, magdedepende sa bilang ng nagparehistro yung precincts, etc. So that when will you be able to, yun ba ang next process, when will you be able to announce the precincts, where they'll be located, and the voters that are assigned to those precincts po? From what I know po, so dapat po by, yung November, meron na tayong list, and then by next year na po yan, sigurado po around February, ang alam ko po is i-activate na rin po ulit yung precinct finder to aid din yung mga registered voters to know kung saan yung precinct nila. Okay, and also I suppose this is also yung November is also an opportunity kung hindi mo nahanap ang name mo, pwede kang dumulog sa COMELEC o anong nangyari, parang nag-register ako pero wala ako sa listahan. Pwede po rin yun, no? Opo, tama po. Isa rin po yun sa purpose kung bakit kailangan ililabas din po yung list. Tama po yun. Okay. So ano pa po ang mga preparasyon na ginagawa hanggang siguro sa katapusan ng taong ito? Ito. This coming Saturday, magkakaroon din po ang COMELEC ng simulation of voting. Yung voting simulation. So, yung purpose ng voting simulation is yung para matulungan din po yung COMELEC na paano mapapadali at mapapadali yung mismong act or yung procedure ng voting pagdating ng May 9, 2022. So, gaganapin po yung voting simulation sa San Juan Elementary School. This Saturday po yun. Opo. Nabanggit ko nga po ang talagang main objective is to help us streamline yung overall voting experience para ma-determine kung gaano katagal yung mismong verification process kung dumating yung botante dun sa polling precinct niya, and then diba ititignan yung kanyang establish yung kanyang identity using the EDCVL or yung election day computerized voting list. So, yun po, and then parang also, time and motion study po yan para maging ayos ang eleksyon, para malaman ninyo kung 24 hours ba ang botohan o paano? po. At lalo po alam natin ngayon na infused siya with yung comply with the health and safety protocol. So isa yan dagdag yun dun sa activity na gagawin during the election na dati. Hindi lang ngayon. Kailangan din sabi mag-disinfect. Po. So
So, titignan kung gaano katagal, taking into consideration yung minimum health safety protocols, tapos kung may mga, kung pwede rin kung ma-identify kung ano ba yung mga areas of concern sa verification process that could parang, bakit tumatagal? And also rin para come up din ng mga measures para ma-decongest yung polling places, lalo dito but kailangan lang may ilang lang ng tao nandun, pati yung distance nila sa isa't isa, na ma-implement po na maayos yung voting process plus compliance with the health safety protocols the shortest possible time. It's a time and motion study po talaga. Opo. So will this be open to political parties to observe, media and all other interested parties? I know the media po is invited to this activity. I'm not just sure lang po dun sa part ng mga ng candidates or political parties. Pero sa media, as someone kami dito po sa EID, alam ko po na kasama po ang media. The media will be invited din po to observe the voting simulation po sa Sabado. Okay. Tapos ano pong next? Ano pang mga activities? Okay. So after hindi ko natapos na po yung registration. So nabanggit natin kanina is to come up with the list. And siguro important din malaman yung deadline for the substitution is November 15. Ayun, yan. Nako, may I interrupt you, attorney? Siyempre, yan ang pinaka-inaabangan dahil sa nangyari nung 2016 elections. Di ba si Pangulong Duterte was really known as a candidate only nung time na nag-substitute siya, di ba po? Opo, and I think if I could still recall it right, parang last day nung period for withdrawal substitution, nangyari po yung kanyang paghain ng kanyang yung kandidatura po. Yes. So from now up to November 15, pwede pang mangyari yung substitution. Yes ma'am, marami pa pong, kaya hanggat hindi po dumating ang November 15, hindi pa talaga final yung ating list of candidates o official list. Marami pa pong maaring mangyari. Merong mag-withdraw, may mag-substitute. So nothing is final pa po until November 15. Ano po ba ang rules? Do you have to be in the same political party if you will be if you will stand in place of someone who had filed previously, or pwedeng ibang partido? Yung substitute should be a member of the same political party of the candidate who withdrew his certificate of candidacy. So, kailangan magkasama sila, pareho silang miyembro ng isang party. Hindi po pwede yung hindi sila pareho ng party. So, hindi po pwede yon. Hindi pwedeng kunyari PDP laban tapos Aksyon Demokratiko yung isa, hindi pwede. Hindi po pwede. Kailangan silang pareho po, galing po sa isang party. Apo. That's in the election code po. That's very strict. Yes po. So if Kasi there have been, attorney, sorry to interrupt, but there have been some that some opinions that indicate na kahit hindi kayo magkapartido, pwede mong i-replace ang isang candidate who will withdraw. Pwede po yun if that substituting member will have or a nominee or acquire siya ng nomination from that party. Kung ngayon hindi sila magkapartido pero later on mabigyan siya ng certificate of nomination and acceptance ng party, then pwede po niyang palitan, but definitely po kailangan magkapartido siya. Okay, klaro yon. Okay, so November 15, yan ang isang deadline na inaabangan. Ano pa pong mga significant dates? Siguro po ang kasunod na nun is next year na. So the start of the election period, and then kasunod nun is the campaign period, which is within the election period.
The official start of the campaign period is on what date po? So for national positions is February 8, then for local, March 25. Okay. Mas mauuna yung national. Opo. Okay. So, bukod doon, ano pang mga dates to watch out for? Siyempre, mga debate, no? Ganon. Yung mga debate ng mga kandidato para makilatis ng maigi ng mga botante ang kung sinong dapat nilang iboto. Isa pa yun, no? That there is a COMELEC mandated debate. Hindi po ba? Well, it's not really po talagang under the law na kailangan magkaroon ng debate. Pero dahil ginawa na rin po ito ng COMELEC, no? Several times na po sa mga nakaraang mga eleksyon. At inaasahan naman po na magkakaroon pa rin naman ng gano'n. Yun lang po siguro nagiging format ngayon or medium on how, kasi nga dito po malilimit yung mga face-to-face gathering muna. Kasi unlike before, yung debates natin, puro sila in person, po, face-to-face, might utilize another platform for this. Pero definitely po, nabanggit na rin po ito ni Boss James Jimenez na magkakaroon po tayo ng debate. Although yung date po, wala pa siyang exact, pero kasama po ito sa pinaplano. Okay. So, attorney, panghuli na lamang po na abiso siguro sa ating mga voters kung mga hindi pa nakakarehistro dyan, meron pang panahon. Opo. Nasa na po tayo ngayon? October 22. So, meron pa pong 8 days. 8 days, less Sunday, 7 to register. Hindi pa nakapagpaparehistro, meron pa pong 7 days parehistro. O lumabas na po tayo ngayon, huwag na pong hintayin yung last day to avoid inconveniences po sa mismong registration day. And paalala lang po na kung pupunta, mas mainam to avoid yung masyadong mahaba or matagal na exposure sa labas. Magdala na po ng inyong registration forms and duplicate po and your valid ID para mapabilis din at siguradong ma-facilitate yung registration. Para po sa mga taga-NCR na po pala na may isang city na maraming districts, please make sure na alam niyo po yung distrito ninyo para pumunta kayo mismo dun sa registration center na kung saan po yung inyong district. Hindi po nakapila na kayo tapos mali pa po pala. Yun po. And of course, sa lahat naman po na nagpa-register na, huwag po natin kalimutan din bumoto. Sana po matranslate lahat itong figures or numbers natin ng registered voters to vote pagdating po ng election. And of course, let's all vote, choose our candidates wisely. Okay, attorney, ano po ang panghuli? Ano ang advice ninyo? Kasi nga may posibilidad na pabablikin ka kung marami talaga ang pumila in the place where you go. Should you go early upon opening or in the afternoon? Just for people who are thinking of the best time to go. Definitely, if you are planning, for example, planning to register tomorrow, better to go there early. Kaya lang sabi nga rin po ng iba, madaling araw nandun na, but still, hindi sila nahahabol sa cut-off. Pero kasi kung hapon yon, para yatang talagang wala nang pag-asa po dahil po yung umagang dumating, hindi na nakakahabol. Unless po, there are some offices kasi, I was election officer din noon bago po ako napunta dito sa main office. Yung iba po nagbibigay na rin po sila ng, I'm not sure if it's still pero parang number po. Opo, parang kumbaga may reserve slot ka na for the following day kung hindi nakahabol tung araw na to. Pero meron nga rin po tayo yung appointment system, yung sa iRehistro, na kung saan pwede po sila doon din makahingi or ng appointment sila. Para din. Pero kadalasan puno na kasi.
Iyon nga po sa karamihan. Pero lagi po nga namin na sinasabi, ang tagal na rin po kasi ng simula ng registration. Kaya nabigyan na rin po ng ample time ang mga tao to register. Opo. Pero sorry to say, medyo, kung kayo nahihirapan medyo dahil sa inyong, medyo it's your fault and it's your responsibility. Tiis-tiis na lang. Di ba po, ma'am? Yes, ma'am. Pero ayaw din naman siyempre. Yung iba baka sinasabi nila walang time. Pero yun na nga po, matagal eh. So, marami pong nakapagparehistro din naman po noon ng maaga. At lahat naman sila nagsasabi, maayos ang proseso, komportable, walang inconveniences and experience. Kasi nga po maaga. Opo. Sige, marami pong salamat, Attorney Eliza Sabilla David. Marami pong salamat sa inyong oras at napapadalas po yung ating kwentuhan dahil sa registration at kapag-usap ulit na naman tayo po sa susunod na panahon dahil mahaba pa tong prosesong to. Salamat po. Opo. Thank you rin po sa pag-imbita po. Salamat. Salamat. O samantala, naglabas ng advisory ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para bigyang babala ang mga mangingisda na dumadaong sa karagatan na bahagi ng Santa Ana, Cagayan at Tandag, Surigao del Sur. Ang mga nabanggit na lugar umano ang drop zones ng isinagawang rocket launch mula October 22 hanggang October 28. Ayon po sa BFAR, batay sa report ng Philippine Space Agency, maaring magdulot ng pinsala ang nasabing debris sa mga mababagsakan nitong bangka, eroplano at iba pang uri ng sasakyan. Upang mabigyan po tayo ng mas kompletong report ukol dyan, ay makakasama natin sa linya ang National Director ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na si Eduardo Gongona. Magandang hapon po, Director. Director Gongona? Good afternoon po. Kayo po ay live dito sa Basta Prom di Lodi. All right, parang Sir? Magandang hapon po. Okay, parang wala pa ang BFAR. So, Sir, magandang hapon. Alright, we'll go into a break and pagbalik natin ay sisikapin nating makausap si National Director Eduardo Gongona. Magbabalik po ang Basta Prom di Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Prom di Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Basta Prom di Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list, probinsyano'y boses mo. Prom di para sa tao, marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay lugod.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation, isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Narito na ang programang aabangan, susubaybayan ng mga probinsyano. Basta Promdi, Lodi, ang programang hitik sa serbisyo publiko at mga storya at balita sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi, kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon. Basta Promdi, Lodi, mula Lunes hanggang Biyernes, 1:30 hanggang 2:30 ng hapon, dito sa DCXL 558, Radyo Trabaho. Basta Promdi, Lodi. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon. Basta Promdi, Lodi! Nagbabalik ang Basta Promdi, Lodi at sisikapin muli nating makausap sa linya si National Director ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na si Eduardo Gongona. Nais nating mabigyan ng tamang abiso ang ating mga mangingisda po sa bandang Surigao dahil nga sa posibleng debris na bumagsak galing sa rocket launch na ginawa ng South Korea. Magandang hapon po, sir. Are you on the line? Hello, good afternoon po. Good afternoon, Director Gongona. Hello. Hello. Okay, nasa live po kayo sa Basta Promdi, Lodi. Ang nais po naming malaman ay ano ba yung mga lugar na dapat pong iwasan ng mga mangingisda po sa bandang Surigao. Magandang araw po. Magandang hapon po, Madam Ses. Ang sabi ng report sa amin ng PhilSA, ang dapat iwasan talaga sa lugar na kailangan nga magla-launch yung Korea, South Korea ng rocket. Hello. Kailangan iwasan po yung... Go ahead, sir. From 730 kasi nasa 730 kilometers mula sa Santa Ana, Cagayan, and then down south, 383 kilometers papunta seaward po yun. So, malayo po yun, mga more than pa po sa exclusive economic zone natin. Kaya, hindi masyadong delikado. Kaya lang, kung mayroon tayong mga mangingisda na mapupunta doon sa lugar na yun, ay binigyan po namin ng abiso, ng advisory na huwag munang mangisda doon sa lugar na yon na sinasabi dahil nga sa baka magkaroon ng mahulugan ng debris o kaya makabangga o mamit yung mga debris ng rocket, which is parang hindi magandang baka makapinsala sa ating mga fishing vessels, fishing boats, at parang ganon. Yes, madam. Opo. Sir, do you mean Cagayan North? Santa Ana, Cagayan North? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ito po yun. So, as far north as Cagayan and south na Surigao, yung Tandag, dalawang lugar na yun. Yes, ma'am. Tandag, Surigao del Sur. Okay. Hello? So, paano po ang pag-monitor and how swiftly, paano mabilis bang makarating sa mga mangingisda o sa kanilang barangay ang impormasyon na ibibigay po ninyo? Yes po, ma'am. Maliban sa mga advisory through the sa Trimedia,
Meron ho kaming BIPAR Vessel Operation Center na nagbo-monitor ng lahat ng fishing vessels na nangingisda sa buong Pilipinas. At dito sa Eastern Seaboard na kung saan po ay nandun po yung magkaroon ng debris doon sa linons na rocket ng South Korea, ay pinaspihan na po namin na sila ay wag munang mangisda doon sa lugar na yon. In between, actually kahapon yun in between 2 o'clock and 6:30 in the afternoon. Ngayon, dahil nga sa nag-launch ng itong rocket na to, magkakaroon to ng mga debris. Kaya ngayon, pinapasabihan din namin yung ating mga mangingisda. Up to what date po? Ano po? What date? What date po? To what date? Simula po sa October 20 and then hanggang 28 nitong buwan na po. Yes, ma'am. Ayan. So hanggang October 28 po, mag-ingat-ingat po tayo at abangan po ang mga alert na or biso na bibigay ng Coast Guard po yan, no? Coast Guard. Hello. Sir, sino ang magbibigay ng alert? Ang Coast Guard, right? Tayo kami po through our vessel monitor system, yung Philippine State Agency, yung Philippine Coast Guard po, and of course, kasama na dyan yung Armed Forces of the Philippines through the Philippine Navy, kasi may mga communication equipment sila. Harmonized po lahat yan ng National Coast Watch System, harmonized yan para magbigay at ito ang mga impormasyon na makukuha para lang sa kaligtasan ng ating mga mangingisda po at mga fishing vessels. Okay, marami pong salamat, Commodore. Thank you for your information. Marami pong salamat. Thank you, Madam. Alright, good news naman tayo, Pampa Good Vibes ngayong Friday afternoon. Lalaking tapasero ng tubuhan o tigatabas, natupad ang pangarap na maging guro. Yan ang ating Lodi ngayong hapon. Talagang walang imposible, di ba, na makamit ang mga pangarap natin, di ba? Basta pursigido ka, maaabot mo yan. Yan ang kwento ni Teacher Melvin Buracho. Good afternoon sa iyo, Teacher. Hello po, Ma'am Cels. Good afternoon po sa inyo. Okay, so happy to be with you. Teka, saan ka ngayon, Melvin? Ako po ay nasa bahay lang po namin sa Cebu. Yes, ma'am. Nandito po ako sa amin. So, naku, bakit hindi ako nakikita? Anyway, nung ikaw ay nasa iyong kabataan, ay tigatabas ka nga, tama, ng tubo dyan sa Cebu? Yes po, ma'am. As early as 8 years old po. Oh, 8 years old, nagtatabas ka na? Actually po, ma'am, hindi lang po talaga yung nagtatabas ng tubo yung trabaho namin kasi nag-aabuno din po kami, nagtatanim, tapos kami din po yung nag-harvest. So, all around na po yung ginagawa namin. Ano mo bang nasubukan ko yan? Kasi dun sa programa dati sa People, pinasubok sa akin ang trabaho ng tigatabas. Alam mo bang sa tindi ng init ng araw at pawis, wala ka na makikita. Takot ako na baka pati pa ako matabas ko na. Totoo po. Tapos yung napakatalim po ng ng dahon ng tubo. Nakakasugat yun. Oo nga, matalas yung dahon. Anyway, ikwento mo kung paano ka naging guro mula sa iyong trabahong, I'm sure, napakaliit din ng bayad sa mga farm workers. So, paano nangyari yun? Actually po, ma'am, nung grade 4 po talaga ako, nagkaroon ng turning point yung pagdedesisyon ko sa buhay na kailangan ko mag-aral kasi nag-full-time po ako ng pagiging tapasero kasi tumigil po ako sa pag-aaral, bagos po ng kahirapan. Pero may isang guro po na nag-alok sa akin na, Melvin, baka gusto mong dito sa amin tumira, may restaurant naman kami, gawin kitang katulong dito at pag-aaralin kita.
nagpapasalamat naman po ako kay Ma'am Alice na kung saan naman po siya ngayon kasi namatay po siya last December. Nagpapasalamat po ako doon. Yes po. So, merong kumbaga naging benefactor mo. Yan po yun, ma'am. Tapos, doon na po, tuloy-tuloy na po. Nag-enroll ako sa grade 5 and grade 6. Tapos, nag-high school. Nung kinuha ka niya, how old were you? Nung nagtrabaho sa I was in grade 4, so more or less, I was 11-year-old po, ma'am. Pero sabi mo nga, tumigil ka sa pag-aaral, so kinailangan mong maghabol. Pero isang taon lang po yun. Actually po, nakagraduate po ako ng high school, 18-year-old na po. Tapos, nung graduate ako ng high school, wala na pong pera talaga na pangtusto sa college kasi namatay yung tatay ko nung 3rd year ako. Siya po yung dahilan kung ba't gusto ko talaga makapagtapos. Para patunayan sa kanila na there's more to this life na kailangan nating maabot. Pero sad to say na wala po siya, pero pinagpatuloy pa rin naman po. Pero nung graduate ako ng 4th year, nagtrabaho ako sa ilang mall sa Cebu City po. Actually, 4 years po ako nagtatrabaho. So bumalik po ako ng pag-aaral, I was 23 years old na po sa college. Tapos graduate po ako in 2019. So medyo may edad na rin. Congratulations sa'yo. So, nag-ipon ka from your earnings sa mga malls para tustusan ang iyong tuition, ganun ba? Yes po, and nagpapasalamat na rin po ako sa sa batas na RA 10936, yung tertiary tertiary education. So, nakatanggap po ako noon, tapos 3rd year na po ako doon. So, hindi na po naging mahirap sa akin, lalo na yung pag-OJT ko sa syudad. Thanks God po talaga na nairaos ko po ang aking pag-aaral. At ngayon, isa na po akong guro. Yes, so, po, ano ang tinuturo mo? Currently po, I'm handling Filipino subjects in Cebu Normal University, Balamban Campus. Hello po sa co-teachers ko dyan. So, wala pang face-to-face, so puro online pa lang ang online lang po talaga. Amazing ha. So your mother is still alive? Buhay pa ang mother mo? Yes po. Still kicking and you must be healthy. so proud of you. Thank you so much po, ma'am. Yes, she is po. How many brothers and sisters do you have, Melvin? Ilan ba kayo sa pamilya? Actually, ma'am, meron akong 4 na kapatid. Tapos ako yung pangatlo. At meron pang isang nag-aaral. Tapos yung 2 kong brothers, yung nakakatanda sa akin, yun nga, sila yung medyo biktima ng ganito na tayo, so magtrabaho na tayo, tigil na kayo sa pag-aaral, gano'n. So, sila yun. Ako yung medyo naiiba sa nakaalpas. yes. So sila yes, ay po. nagtatabas pa rin ng tubo? Until now, ngayon po, hindi na kasi every November naman po yung pagtatabas, pero nasa tubuhan pa rin sila nagtatrabaho. Opo, laborer po. Oh, sayang Pero yung sumunod sa'yo ay nag-aaral. Tinutulungan mo ba sa tuition at sa mga gastusin? Actually po, ma'am, yung bunso na lang po namin yung nag-aaral kasi pinagtutulungan po namin yung pag-aaral niya sa college. Tapos yung babae kong kapatid na nag-iisa, balak niya ring mag-college next school year. Kasi tulong-tulong po kami, ma'am. Nagtrabaho siya, ako yung nag-aaral, pero before noon, siya yung nag-high school, ako yung tumigil for 4 years. So, kumbaga, gano'n. Salitan. Yes. Kaya pero ang galing na iraraos ninyo, ay talagang napaka inspiring na hindi kayo sumusuko, hindi ka sumuko na imagine mo, minsan kung natigil ka, tatabarin ka na di ba? Parang or mawawalan ka na ng gana or madi-discourage ka, pero hindi yan nawala yung drive to finish your degree was alive. So I'm so happy to meet you, Melvin. Tuwang-tuwa ako sa Thank you so much po. Istorya na sana nakakapagbigay inspirasyon sa ibang nanonood. So, siguro panghuli na lang bago magpaalam, Melvin,
isang ilang pangungusap mula sa iyo para naman na mensahe sa mga nakikinig at nanonood sa atin. Sige po. Sa lahat po ng katulad kong mahirap dyan, alam ko pong hindi po madali na makakuha po ng kurso sa kolehiyo. Pero tandaan niyo po ito na ang mga bagay na mahirap po ay napakaganda pong makamtan, lalo na po sa pag-aaral. Tandaan niyo po na ang edukasyon ay siya lamang solusyon po sa kahirapan na nandyan ka ngayon. So wag kang susuko kung nahihirapan ka na, magpahinga ka, pero never select or never choose the option of giving up. Dahil kapag susuko ka, talo ka. So sa lahat ng kabataan dyan, laging tatandaan, edukasyon po ang solusyon. Okay, rehistrado ka ba, Melvin? Are you a registered voter? Yes po, registered po ako. Very good. Okay. Ayan. Very good. Kasi importante rin dahil ang galing mo magsalita at so well said, napaka-fitting to end this week on a high note with your story. Maraming salamat, Melvin Buracho, sa iyong pagbahagi ng iyong storya. Nako, yan po ay isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Sorry, Melvin, at magpapaalam na kami. Thank you so much. Thank you din po. Thank you so much for having me here, Ma'am Ses. Yan ang mga PROMD na ipinagmamalaki natin. Basta PROMD, Lodi talaga. Muli niyo po kaming samahan na isulong ang kaunlaran sa mga lalawigan, itaguyod ang kapakanan at iangat ang husay ng mga probinsyano. Sa ngalan po ni Alfred De Los Santos, ako po ang inyong ka-PROMD, Ses Orenia Drilon. Hanggang next Monday, have a good weekend. Marami pong salamat sa inyong pagsubaybay. PROMD Pride. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos.